Sa uuwi po pala ng probinsya ng Bicol, katulad po ng Naga, Iriga, Nabua, papunta pong Legazpi, Ginubatan, Kamalig, Uwas, Sorsogon, lalong-lalo na po sa bayan po namin ng Manito Albay. Ito pong Blue Star or Bilyesa, diretso po ito ng bayan sa amin ng Manito Albay. Dito po yan sa second floor, makikita ang Bilyesa. Second floor po yan ng PTEX, dito po sa Parañaque. Sa mga gusto pong umuwi, kahit hindi na po kayo magpabook ng ticket dahil hindi naman po peak season ngayon sa panahon na to, pwede na po kayong pumunta rito. Hanapin nyo lang po dito ang ticketing office ng Bilyesa, dito po sa second floor ng PTEX. Tulad po ng sinabi ko mga kapatid, hindi naman po ngayon peak season, pwede na po kayong pumunta rito at dito na rin po kayo mismo kumuha ng ticket kahit hindi na po kayo magpa-reserve kasi hindi naman po peak season ngayon. Located po ang ticketing office ng Bilyesa sa second floor po ng PTEX. Magtanong-tanong na lang po kayo doon at may makakapagturo naman po sa inyo kung nasaan po ang ticketing office ng Bilyesa. Ayan po ang Bilyesa na Blue Star aircon po yan. 900 nga lang po ang pamasahe mula po PTEX to bayan po namin ng Manito or kahit saan pong part ng Bicol. 900 lang po ang pamasahe. Napaka-convenience, napakaganda po at malakas po ang aircon niyan po mga kapatid. At naiingatan din po ang inyong mga bagahe at mabait din po ang driver at ganon din po ang konduktor. Kaya ako po naman po nasasabi napakabait po ng mga konduktor, ganon din po ang driver dahil bawat po uwi namin ng probinsya sa bayan po namin ng Manito, Bilyesa Blue Star po talagang aking sinasakyan. Ayan po marami pong bus dito sa PTEX pauwi ng kanya-kanyang probinsya. Ayan po nakikita nyo mga kapatid ang PTEX, napakarami pong pasahero. Kung saan-saan pong probinsya po yan na uwi, may part po ng Batangas, Laguna, may pa Baguio po at may pa Bataan, may pa Sambales. Ganun din po, lalo-lalo na po napakaraming bus dyan na mga pauwi ng kanya-kanyang probinsya ang papuntang Bicol. May Piltrangco po, may Raymond bus at kung ano-ano pang bus pa po na pauwi ng probinsya ng Bicol. Ayan po ang aking asawa at ang aking apo na naglalaro po ng ML. Kasama po kasi namin, hinatid ko po dyan kasi ang aking anak na babae pauwi nga po sa bayan namin ng Manito Albay. Ano pa pong hinihintay nyo? Pwede na po kayong pumunta rito sa mga uuwi ng probinsya, lalong-lalo na po sa pauwi ng Bicol. Ito po ang sitwasyon dito sa PTEX po. Dito po yan sa Parañaque, located po yan sa Parañaque. Sa second floor po yan mga kapatid ha. Makikita nyo po, pili lang po kayo kung ano pong bus na klase ang inyong sasakyan, pauwi po ng probinsya ng Bicol. At yung mga uuwi rin nga po ng iba't ibang probinsya, dito po sa Luzon, kayo na lang po ang pumili kung ano po ang masasakyan nyo. Kasi po kami, mostly po bawat pag-uwi po namin, Bilyesa Blue Star po talaga ang aming sinasakyan. Kasi convenience na po sa amin, napaka ingat po ng driver at higit sa lahat kinasanayan na namin talaga na Blue Star or Bilyesa ang aming sinasakyan. Kasi diretso po yan sa bayan namin ng Manito. Meron din po na isang bus pa po pauwi po sa amin sa bayan ng Manito. Yun nga po ay ang bago na pumasok sa amin na bus company ay ang Bubis Express. Pero mas sa akin po kung ako po ang papipiliin, mas gusto ko na po talaga ang Bilyesa Blue Star kasi kinasanayan po na namin, simula nang doon pa po sila sa Cubao, yun na po ang aming sinasakyan na bus pauwi po ng bayan ng Manito. Yan po, napakaganda po ng PTEX, napakalinis po at higit sa lahat, air condition pa po ang PTEX, dito po yan sa Parañaque nga po at kung nagugutom kayo, pwede rin po kayong bumili kung ano-ano pong gusto nyong kainin kasi marami po dyan na mabibilihan ng tarit-saring pagkain. Kaya dito ko na po tatapusin na aking vlog sa hapon na to. Isang mapagpalang hapon at